So ayan guys, meron na tayong Kia Stonic. Ang problema nito guys ay nag-check engine at saka hard starting, sabi ng customer guys. So ito yung ating unit. So tignan natin muna guys. Ayan. So try natin i-start. Ayan, talagang hard starting guys. So ang tagal, makandar. Ito yung concern yung customer guys. Ayan. So pag-natin ulit guys. Ayan, so okay naman siya. Pero yung unang start ko, hard starting. So ibig sabihin may problema ito. Naka-check engine siya. So dito tayo. Sa kanyang fuel na baka may problema dito guys. Sa fuel pump niya. Kahit nag-hard start. Yan, so busy ko pala guys. Ayan, tignan natin dito guys. Kung makuha natin yung kanyang problema. Ayan, so binaklas namin ng kanyang fuel pump assembly. Nakita naman ninyo guys. Ayan. So yan, kasama ko si Parinid. Ayan. So ito pala naging dahilan na o-ring niya. Ayan, putol. So dalawang o-ring yan guys, yung maliit at malaki. Ayan yung isa. So ito pala yung dahilan niya kaya nag-hard start ang ating Kia Stonic. Ayan guys, putol. So ibig sabihin yan ang isang sanhin ng problema niya guys. Kaya nagkaroon siya ng check engine. Ayan, so nilalagay na yung maayos para okay siya. Ayan guys, kita naman ninyo. So basic lamang po yan guys. So in-scan natin para malaman natin kung ano yung maging sanhin ng problema niya. Bakit nag-ilaw ng check engine. Ayan. So merong nabasa guys. So ayan tatlo yan guys. Dinilit ko na yan guys. Sa linhay niyan guys, sa kanyang fuel pump niya. So doon na nagka-problema guys. So singaw siya kaya hindi maayos na yung ating fuel sa ating fuel injector niya. So ayan guys, ayan, naka-start na yan guys. So one click lang po yan guys. So okay na. So bumalik na sa normal niya guys. Pinalitan namin yung ore niya yun guys. Yan, i-strip na namin. Si Parinid, sabay kami. Yan, titignan namin kung maglulo power pa yan guys. Ayan, kita naman ninyo. So goods na ang ating unit. Ayan guys, ayan. So okay na. So matutuwa na itong mayara to. So maraming salamat po sa mga manonood sa aking YouTube channel. Maraming guys lang po.